Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Hi love! Back with me, DJ Lala, para sa ating programang Sakto, Klaro, Diretso. At syempre, popos muna tayo sa ating biyahe ngayong gabi na biyaheng healing. Kasi tutulungan muna natin yung isa nating kabisyo na pumasok sa process of healing. O diba? Meron tayong biyahe Center of the Night. And this one was sent to us over at our Facebook page, DJ Lala Banderas. Alam nyo, nadidistract ako. Sa totoo lang, kung napapanood nyo ako live, nadidistract ako. Alam nyo yung feeling na meron kayong basag na kuko? Tapos tinatanggal niyo yung basag na kuko na yun. That's exactly what I'm doing. Anyway, let's put our concentration, all of our concentration dito sa ating biyahe Center of the Night. So, eto na nga po. Itatago natin siya sa pangalang Jimmy ngayong gabi. So, eto na ang biyahe ni Jimmy. Hello po DJ Lala, I'm your avid listener po. Palagi po akong nakikinig sa iyong programa na biyahe po. Pati dun po sa usapang LDR na nasa 200 episode na po ako now. Gustong gusto ko po kayo the way na magbigay kayo ng advice, frank and brutal ka po magbigay ng advice. Which is, totoo naman talaga. Gusto ko yan yung bago yung problema niya, binobola niya muna ako. Gusto ko to. Well, anyway, ngayon po, gusto ko po sanang humingi ng advice kung ano po ang dapat kong gawin. I've been more than 2 years na pong nagtatrabaho as a sewer sa kamag-anak din po namin. Pero sa loob po ng 2 years na yon, minsan lang ako nakapagpadala sa mga magulang ko. May time nga po na nasa 1 taon, 2 o 3 beses lang ako nakapagpadala, pero hindi pa ata aabot sa 5,000 pesos kung bibilangin yung pinadala ko. Lahat gawa nga po na minsan konti lang po yung nagpapatahi sa amin. Tapos palagi pang galit yung kamag-anak namin na yon kung minsan nga po nasisigawan ka pa. Lalaitin din kapag may pagkakataong kamag-anak ka naman po namin sila, kamag-anak pa naman po namin sila, pero kung itrato nila ako, parang iba po ako. Ngayon po, pinag-iisipan ko na pong umalis na po dito sa kanila kasi parang wala nang patutunguhan yung pagtatrabaho ko dito. Yung tipong na kapag nanghihingi yung mga magulang mo, wala kang maibigay kasi wala ka din. Tama po ba DJ Lala na umalis na po ako dito sa kanila po? Sana po matulungan niyo po ako at maraming salamat and more power sa programa ninyo. Please hide my identity. Hi Jimmy! We'll love to answer you straight. Yes, the answer is yes. 1, you are not getting what you are expecting. 2, you are not getting what you need. And 3, you are ruining yung pagiging magkamag-anak ninyo because of this. Kasi doon muna tayo sa side ng pangangailangan, my love. If you think na it cannot suffice your needs, hindi niya naaabot yung pangangailangan mo or hindi niya nasusolusyonan yung pangangailangan mo, of course, you have to find another way to get it. Kailangan mo ng ibang source of income para maging enough sa kailangan mo. Yung own needs mo at yung needs ng family mo if you want to help them. And by the rate of what you are receiving dyan sa current mong work, kung meron namang better option, why not? Pero, my love, yun yung key words doon better option. Kasi I don't want you to say no to that because yan yung nararanasan mo and then wala ka naman palang pupuntahan. Kasi mahirap mawala ng trabaho sa panahon ngayon eh. Whether it's, sabihin na natin, whether yung kinikita mo is 5,000, sabihin na natin, for the whole month or in 2 months, kung ganyan ba ang sinesweldo nyo, kasi I have no idea kung paano ka sumisweldo sa kamag-anak mo eh. Sabihin na natin, worst case scenario, yan yung kinikita mo sa loob ng 2 months, yung 5,000 na yan. My love, that is better than nothing. Still better than nothing. O diba? Kesa naman wala kang mapagkukunan at all, tapos magkakanda baon ka pa sa utang. So my love, if there's a better option, yun yung keywords doon. Kung meron better options, better opportunities for you, if merong naghahanap ng katulad sa skills na meron ka, tapos with a higher pay, I'm sure naman within my heart, hindi mamasamain ng kamag-anak mo kung lilipat ka for better opportunities. Kung maghahanap ka ng mas ikagaganda ng buhay mo at para na rin lang sa mga magulang mo, I think naman hindi nila to pe-personalin. And 3, my love, siguro sa situation nyo kasi, ito kasi mahirap eh, kapag kamag-anak mo yung magiging amo mo.
minsan hindi mo mahiwalay yung professionalism sa usapang pamilya. Kasi for them, they are running a business. Syempre kung ang standpoint mo or ang side mo ay businessman, ikaw ang kumapital sa yung business to, tapos trinay mo lang tulungan yung mga kamag-anak mo kaya kinuha mo sila. Of course, still you want to get the value for your money. You still want to earn from that business. Kasi business yan eh. Syempre gusto mo yung palaguin, kung saan ka makakatipid, magtitipid ka, kung saan ka makakapag-cut cost para mas maging malaki yung revenue mo kaysa sa ginagastos mo sa mismong business mo. Of course, dun ka pupunta, mahal. Lalo na yan patahian, if I'm not mistaken, pataihan. Mali. Mali! Patahian yan. Kasi before, meron kaming patahian eh. Meron kaming pwesto dati sa Camp Crame. So, nagtatahi kami ng uniforms ng police. So, I do know how it works. So, syempre, meron yung bills. Syempre, meron yung tela, sinulid. O, di ba, Meralco bills yan. Syempre, meron yan. Tapos, syempre, yung bayad mo sa tao. Kung yan ay sa bahay lang, good for you, walang renta. Pero kung ikaw ay nagpupwesto pa, of course, may renta ka pa. May pwesto pa, business permit, lalakarin mo pa yan. Tapos syempre yung mga botones, o di ba? Yung mga micromatic ba tawag doon? Yung automatic na nilalagay para mag-snap, syempre bibili mo pa yon. At syempre hindi naman pwedeng isang klase lang, so multiple classes yan. Kung gumagawa pa kayo ng name plot, iba pa yon, iba pa yung machine doon. Naiintindihan mo ko, mahal, there's a lot of cost sa isang patahian. Sobrang daming gastusin. So, syempre, on a business man and businesswoman's point of view, you have to get the value for your money, and because it's a business, you have to get their revenue as well. So, may mga pagkakataon na hindi sila magiging kamag-anak, magiging may-ari sila, magiging amo sila kasi they need na kumita. Doon din sila kumukuha ng panggastos nila at yung pinapansweldo sa inyo, of course, doon din kinukuha. Kapag walang tahi, kapag walang order, kapag walang deal, of course, wala silang kikitain, my love. So, hindi nila maiiwasan na sometimes they are on edge. Sometimes makakapagsalita sila ng hindi magagandang salita because nga they are on edge. Naintindihan mo ko, my love? So, if meron kang better opportunity or better option, I would love for you to take it. Kasi mahirap para sa kanila to separate it. Kasi it's either mapepersonal mo sila o mapepersonal ka nila. Sometimes, it's not really a good idea to be in business with kadugo. Minsan nga sa kaibigan pa lang, wag na kasi magkakasira kayo by the end of the day eh. What more pa sa magkamag-anak, 'di ba? Kasi syempre hindi naman niya kayo laging pwedeng bigyan ng benefit of the doubt dahil lang magkamag-anak kayo. Kasi again, business is business. So if you think it's no longer worth it at nakakita ka ng better opportunity, inuulit-ulit ko yung better opportunity kasi sabi ko nga sa'yo, my love, mahirap mawala ng trabaho sa panahon ngayon. We have to be smart. We have to be practical. You cannot run your life with emotions lang. Kailangan gumamit ka ng utak. Kailangan gamitan mo yan ng utak. Kailangan gamitan mo yan ng diskarte sa buhay. So, wag laging puso. Even though you're hurt, even though sometimes you are, sabihin na natin, you feel emotionally damaged by the words you are getting, whether it's intentional or unintentional. Sometimes, kailangan mo yung lunukin sa tawag ng pangangailangan. Yan, gets ko yan. So, pag meron kang better opportunity, kapag nakahanap ka, if naghahanap ka, then go for it. Go for it. Kesa masira mo yung pagiging pamilya ninyo, kesa makapagsalita ka din ng mga bagay na hindi mo mababawi. At syempre, para lang din masuffice yung pangangailangan mo at ng pamilya mo. Pero kung ang gagawin mo lang ay aalis ka nang hindi ka naghahanap ng better opportunity, tapos by the end of the day, sisisihin mo sila for whatever it is na naranasan mo, dun ka magiging mali. Kasi kahit papano, kailangan mo tumunaw ng utang na loob sa kanila for giving you a job, giving you an experience. I know it's not the best experience you've had. I know you think you are underpaid. They gave you an opportunity. O diba? Minsan yun lang kasi yung bibigay sa atin. Bibigyan tayo ng oportunidad para kumita. Kung kailangan natin ng more than that, then hindi na sila yung hihinga natin ng tulong.
kikilos na tayo in order to receive that. Naintindihan mo ko, Jimmy? So, kung hindi ka gumagawa ng paraan para kumita ng mas pa sa nakukuha mo ngayon, that's on you. Pero kung meron ka ng better option, then go for it. Kung nakapagsalita sila ng hindi maganda sa'yo, it's just a bad mix of business and pagiging magkamag-anak. Huwag mong personalin. Pero kung sa tingin mo personal level na atake nila sa'yo, then go ahead. Go ahead and quit. Basta meron kang fallback. Sabi ko nga sa'yo, kailangan mong maging matalino kesa emotional. Naintindihan mo ko, Jimmy, that's the realest form I can get with you. Kasi I know how hard it is na humanap ng trabaho sa panahon ngayon at how important it is na meron kang trabaho sa panahon ng pandemya. Okay? I hope I was able to give you a practical advice, my love, and I hope na things will eventually go your way. I hope nothing but the best sa iyong future endeavors. Okay, Jimmy, balitaan mo na lang ako sa aking Facebook page. Now, love ko, ikaw din ay merong problema katulad ni Jimmy and you wanna share it with me kasi you think I can help you sa solusyon, then go ahead. DJ Lala Banderas on Facebook, send mo dyan sa PM or text me through our Biyahe text line 0917-851-4329. Again, 0917-851-4329.